Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Dukot. Taong 1975, San Joaquin, Aurora. Noong mga panahong ito, nasa edad 17 anyos pa lamang si Dukot. Kagaya ng ibang binata, wala siyang ibang pinagkakaabalahan kundi ang paglalaro, pag-aaral at pagtulong sa kanyang mga magulang. Buong buhay nila nakatuon sa pagnenegosyo at pagpapalawak ng kanilang mga kaalaman sa mundo. Aminado noon si Dukot na hindi sila naniniwala sa mga paniniwala noong may kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. Para sa kanila, isang malaking kalokohan ng tungkol sa mga taong may kakayahang manakit ng iba gamit lamang ang mga salita. Hindi rin sila kumbinsido patungkol sa mga aswang, lalo pat tumanda na silang lahat-lahat, wala pa silang nakitang ganon. At ayon pa sa kanyang ama, ang mga ganoong usapin ay sikat lamang sa mga baryo na nasa liblib. Hindi nito saklaw ang kanilang lugar, lalo pat ang kanilang baryo ay dahan-dahan nang lumalaki sa paglipas ng mga taon. Ngunit pagsapit ng taong ito, isang insidente ang hindi inaasahang nangyari. Habang naglalakad si Dukot papauwi, bigla na lamang siyang pinagdiskitahan ng isang torong kalabaw. Sinuwag siya nito ng walang pag-aatubili, dahilan para tumilapon ang katawan niya sa malaking puno ng santol. Pagbagsak niya sa lupa, kagad siyang nawala ng malay. Inabot ng 1 linggo bago bumalik ang kanyang wisyo, at doon nagsimulang magbago ang lahat. Pagising niya, kagad niyang napansin ang isang matandang lalaki na nanggagamot sa kanya. Noong una wala naman siyang napapansing kakaiba, pero habang tumatagal, may nakikita na siyang mga bagay na hindi pamilyar. Sa leeg ng matanda, isang mabalahibong nilalang ang kanyang napansin doon. Para itong linta, mabilis na gumagapang pero kapansin-pansin na hindi ito nag-iiwan ng kahit na ano. Napagtanto rin niyang hindi yun kinukuha ng matandang manggagamot na para bang normal na ito na bahagi ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong napangiti kasabay ng pagwiwika sa kanya ng, "Oh, anong tinitingnan mo dyan?" Nang marinig naman ito ni Dukot, kagad niyang itinuro ang nilalang na nasa leeg nito. Ngunit sa halip na sumagot, ngiti na lamang ang ipinakita nito bago ito magpatuloy sa kanyang mga ginagawa. Ilang araw pa ang lumipas, unti-unti nang nawawala ang sakit mula sa kanyang mga nabaling buto hanggang sa magdesisyon na ang matanda na ihatid siya sa kanilang tahanan. Bago ito umalis, iniwanan siya nito ng ilang mga gamot at ilang mga salitang hindi niya maunawaan noong una. "Kapag may naramdaman kang mali sa'yo, bumalik ka sa bahay ko. Ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat." Pero dahil nga sa bata pa siya, di niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Inakala niyang wala lang ang lahat ng yon hanggang sa sumapit ang unang araw ng pagbabalik niya sa eskwela. Habang naglalakad siya, marami na siyang napapansing hindi kaaya-aya. Para na siya noong aligaga, dala ng matinding takot dahil sa mga bagay na kanyang nakikita. Ayon sa kanya, bukod sa mga batang nakakasabayan niyang may mga pugot na ulo, kapansin-pansin din ng mga nilalang na umaaligid sa madidilim na bahagi ng paaralan. Marami na rin siyang nakikitang mga multong tumatakbo sa palaruan ng mga kagaya niyang estudyante. Pero ang mas nakakabahala sa lahat ay yung mag-asawang matandang nagbebenta ng pagkain sa labas lang mismo kung saan sila nag-aaral. Sa unang tingin, akalain mong mga ordinaryong tao lang ang mga ito. Ngunit sa paningin niya, hindi niya may pagkakaila ang mga demonyong nagtatago sa loob ng mga balat nila. Dito rin niya nakita ang mga bulok nitong paninda na sarap namang pinipilahan ng mga kapwa niya mag-aaral.
Habang pinagmamasdan niya ang mag-asawang nasa labas ng paaralan, napansin niya na maya't maya na rin ang pagdating nito sa kinaroroonan niya. Kitang-kita niya ang mga nanlilisik nitong mga mata at mga nakasimangot nitong muka na parabang ayaw nitong sila'y tingnan ng mga matang may takot at pagdududa. Dahil sa bagay na yon, hindi na niya tinapos ang buong maghapon. Pagsapit ng tanghali, kagad na siyang umuwi. Tinaanan niya sa labas ng mag-asawa na halos hindi na alisin ang tingin sa kanya. At habang lumalayo siya, rinig na rinig niya ang pagbubulungan ng mga ito habang nakatingin. Hindi na ito pinansin ni Dukot, lalo pat nawiwerdohan na siya sa mga nangyayari. Ilang araw ding nagtagal ang ganoong sitwasyon hanggang sa paunti-unti nawala na siya ng gana para pumasok. Hindi niya mawari pero sa tuwing tinatangka niya na mag-aral, parang may kung anong bagay na humaharang sa kanyang pagnanais. Isang gabi, nataong kaarawan ng tatay niya. 10 oras na noon pero nananatili pa ring nakabukas ang bahay nila. At dahil sa marami noong bisita, nagdesisyon siya na manatili sa terasa nila sa ikalawang palapag. Doon, tahimik niyang pinagmasdan ang mga nangyayari sa kalsada. Sa mga ganoong oras kasi, medyo marami pang taong naglalakad sa labas. Ngunit ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang napahinto nang mapansin niyang papadaan sa bahay nila ang kartonong mag-asawa. Malayo pa ang mga yon pero amoy na niya ang kakaibang lansa sa ere. Yun bang parang may natuyong pinaghalo-halong dugo ng kung anong mga hayop? Hindi yun kaaya-aya sa kanyang pang-amoy, pero may kung anong bagay ang tila bumubulong sa kanya na manatili roon. Hindi nagtagal. Pagdating ng mag-asawa sa labas ng kanilang bahay, bigla itong huminto sa paglalakad at nagsimulang magmasid sa paligid. Gamit ang kanilang mga pang-amoy, umikot ang kanilang mga paningin hanggang sa makarating ito sa lugar kung saan siya naroon. At pagsilay nito sa kanya, laking gulat na lamang niya nang unti-unting magkulay dugo ang kanilang mga mata. Bigla ring bumuka ang mukha ng mga ito bago yun magpatuloy sa kanilang paglalakad. Sa takot niya, kagad naman siyang napayuko para magtago. Gayunpaman, hindi ito sapat upang alisin niya ang kanyang paningin sa dalawa. Patuloy niya pa rin itong pinagmasdan hanggang sa tuluyan na itong makalayo sa bahay nila. Subalit bago ito maglaho sa kanyang paningin, may nakita siyang bagay na nagpatindig sa mga balahibo niya. Sa ilalim ng kariton, may napansin siyang isang kamay na sumasayad na sa lupa. Duguan ito at sa estado nito, parang wala ng buhay ang may-ari nito. Matapos ang gabing yon sa terasa, kung saan nasaksihan niya ang duguang kamay ng isang bata na kumikiskis sa ilalim ng kariton ng mag-asawang aswang, nagbago ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Ang dating masigla at maingay na bata ay naging parang isang anino. Hindi siya makakain, hindi makatulog, at sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, bumabalik ang imahe ng nagliliyab na pulang mata ng 2 matanda at ang tunog ng lumalagitik nilang mga buto habang bumubuka ang kanilang mga muka. Ang amoy ng malansang dugo at pinaghalong bulok na karne ay tila nakadikit na sa kanyang ilong. Kahit ilang beses siyang maligo, hindi niya ito maalis. Ang kanyang mga magulang, na nakatuon ng buong atensyon sa pagpapalago ng kanilang negosyong kopra at palay, ay nagsimula ng makapansin ng kakaiba sa kanya. Nang hina ang pisikal na pangangatawan ni Dukot, nagsimula siyang lagnatin ng pabalik-balik, isang lagnat na walang mahanap na medikal na lunas ang mga doktor sa bayan. Isang gabi, habang bumubuhos ang malakas na ulan na sinasabayan ng nakakabinging kulog at kidlat,
Hindi na kinaya ng sikmura ni Dukot ang takot. Nakabaluktot siya sa sulok ng kanyang kwarto, nanginginig habang nakatitig sa siwang ng kanyang bintana. Ang kanyang ama, na nagising upang suriin kung may tumutulong tubig sa bubong, ay nadatnan siyang ganito ang kalagayan. Nang makita niya ang tatay niya, dito na siya tuluyang bumigay. Sa gitna ng paghagulgol, ikinuwento niya ang lahat. Mula sa pagsuwag sa kanya ng kalabaw, sa matandang manggagamot na may buhay na lintang mabalahibo sa leeg, hanggang sa bumukas ang kanyang ikatlong mata. Ikinuwento niya ang mga pugot na ulong nakikita niya sa paaralan at ang pinakamalaking banta, ang mag-asawang nagtitinda ng pagkain sa labas ng eskwelahan. Ibinunyag niya ang dugoang kamay na nakita niya sa ilalim ng kariton noong gabi ng kaarawan ng kanyang ama. Noong una, bakas sa mukha ng kanyang ama ang matinding pagkadismaya at pagkalito. Bilang isang negosyante, ang mga kwentong aswang, multo at kulam ay itinuturing nitong mga kwentong barbero na ginagamit lamang panakot. Kaya imbis na unawain ang sitwasyon, nagawa pa nitong pagsalitaan si Dukot. Pilit na sinasabing baka epekto lamang ito ng trauma mula sa pagkakasuwag ng kalabaw sa kanya. Ngunit may isang detalye na nagpatigil sa kanyang ama. Ang amoy na nalanghap niya noong gabing yon. Inalala ng kanyang ama na noong gabi ng kanyang kaarawan, nang magsiuwian ng mga bisita, nakalanghap din siya ng napakasangsang na amoy mula sa kalsada. Inakala niya noon na may namatay lamang na aso o pusa sa imburnal. Bukod pa rito, nabalitaan din ng kanyang ama sa palengke ang tungkol sa 2 batang nawawala mula sa kabilang baryo. Dahil sa pinagsamang takot ng kanyang anak at ang mga nagtutugmang pagkakataon, nagpasya ang ama ni Dukot na gawin ng isang bagay na kailanman ay hindi niya inisip na gagawin niya. Susubaybayan niya ang mag-asawang manininda. Kinabukasan, hindi pumasok si Dukot. Sa halip sinamahan siya ng kanyang ama, sakay ng kanilang kangga. Pumarada sila sa medyo may kalayuan mula sa entrada ng paaralan. Mula sa likod ng mga puno, tahimik nilang pinagmasdan ng mag-asawa. Sa paningin ng ama niya, mukha silang mga ordinaryong matatanda. Gusgusin, nakayuko, at tila pagod na sa buhay. Masiglang bumili ang mga estudyante ng kanilang mga panindang kakanin. Kabilang sa mga ito ay yung mga tinuhog na karne, pinaritong manok at palamig. Ngunit para kay Dukot, iba ang nakikita niya. Ipinakita niya sa kanyang ama ang bawat detalye, kung paano hindi lumalapat ng maayos ang mga paa ng dalawa sa lupa, kung paano tila may itim na usok na pumapalibot sa kanilang mga paninda, at kung paano matalim silang tumitig sa bawat batang malusog at nag-iisa. Nang mag-uwian ang mga mag-aaral at unti-unting dumidilim ang paligid, nagsimulang magligpit ang mag-asawa. Dito napansin ng ama ni Dukot ang isang kakaibang kilos. Ang kariton ng mag-asawa ay gawa sa mabigat na kahoy, puno ng mga kagamitan at malalaking kaldero. Sa normal na pagkakataon, may hirapan itong itulak ng 2 matanda at mahinang tao. Ngunit isang kamay lamang ang ginamit ng matandang lalaki upang buhatin ang hawakan ng kariton at itulak ito na parang kasinggaan lamang ng isang unan. Matapos nun, tahimik nitong hinagupit ng bahagya ang sinasakyan nilang kalabaw at mabilis na dumistansya. Ipinagpatuloy nila ang pagtatago upang magawa nila itong masundan hanggang sa makaalis na ang mga ito. Ang ruta na tinahak ng mag-asawa ay palayo sa kabihasnan ng bayan. Lumihis sila mula sa sementadong kalsada patungo sa isang maputik at makitid na daanan papasok sa paanan ng bundok. Dahil sa hindi malabong mapansin sila kapag patuloy pa rin silang nakasakay sa kangga, itinago ito ng ama ni Dukot sa masukal na bahagi ng kakahuyan.
Gamit ang liwanag ng buwan at ang mga anino ng malalaking puno, naglakad ang mag-ama, maingat na sinusundan ang mga bakas ng gulong ng kariton sa putik. Habang lumalalim sila sa makahoy na daan, unti-unting namamatay ang mga tunog ng kalikasan. Wala nang huni ng ibon, wala na ang mga kuliglig, wala na ang kahit na anong insekto. Ang tanging naririnig na lamang ay ang sarili nilang paghinga at ang mabigat na yabag ng kanilang mga paa. Kasabay ng nakakabinging katahimikan ay ang unti-unting paggapang ng malamig na hamog at ang muling pag-alingasaw ng nakakasukang amoy ng dugo, nabubulok na laman at kalawang. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa wakas ay narating na nila ang isang maliit na kawan sa gitna ng gubat. Sa gitna nito ay nakatayo ang isang luma at malaking bahay na yari sa kahoy at sawali. Halos nakatagilid na ito, nababalot ng mga tuyong baging at lumot. Walang kuryente o kahit anong ilaw sa loob, maliban sa isang aandap-andap na liwanag ng lampara. Doon, nakita nilang ipinasok ng mag-asawa ang kariton sa silong ng bahay. Ilang sandali pa, lumabas ang dalawang matanda na may dalang mga sako at malalaking itak. Mabilis na naglakad palayo sa kabilang direksyon ng gubat, tila may panibagong pupuntahan upang manghuli. Nang makita nila ang pag-alis nito, batid ng tatay niya na yun ang kanilang pagkakataon para makapasok. Sa kabila ng panginginig ng mga tuhod ni Dukot, sumunod siya sa kanyang ama na ngayon ay may hawak na kalibre 38 na baril na lagi nitong dala sa tuwing may hawak itong malaking pera. Dahan-dahan nilang inakyat ang marurupok na hagdan ng bahay. Bawat hakbang ay may kasamang mahinang paglangit-ngit ng kahoy, ngunit sa sobrang tahimik ng paligid, pakiramdam nila ay malakas ang tunog na kanilang nagagawa. Nang mabuksan nila ang pinto, sinalubong sila ng isang napakakapal na kadiliman at ang masangsang na amoy na halos magpasuka sa kanilang dalawa. Dito binuhay ng ama ni Dukot ang maliit na lente na dala nito. Ang unang tumambad sa kanila ay ang sahig na balot ng tuyong dugo at mga kalat-kalat na buhok. May mga lumang damit ng mga bata na nakatumpok sa isang sulok. Mga uniforme ng paaralan na may mga mantsa ng kulay kalawang. Habang inililibot ng kanyang ama ang ilaw, napatingala siya. Doon, tuluyang gumuho ang mundo nilang dalawa. Sa kisame ng luma at malaking bahay, nakasabit ang mga labi. Parang mga karne na ibinitin sa palengke. May mga buong katawan ng mga hayop na halos butot balat na. Samut-sari ito. May kambing, aso, malalaking daga, at kung ano-ano pang mga hayop na hindi mo aakalaing makikita roon. Ngunit hindi ito ang nakapagpatindig ng kanilang mga balahibo. Sa gitna ng mga hayop ay ang maliliit na katawan ng mga bata. Ang ilan ay sariwa pa, nakabitin ng patiwarik, gamit ang makakapal na baging na itinali sa kanilang mga paa. Ang kanilang mga laman loob ay tila inukit at tinanggal ng malinis. Ang dugo ang kamay na nakita ni Dukot mula sa kariton ay pagmamay-ari ng isa sa mga batang nakasabit na may bakas ng matatalim na kagat sa leeg at hita. May mga bungo rin silang nasilayan na ginawang tila mga lalagyanan sa ibabaw ng lumang mesa at ang garapon na naglalaman ng itim na likido kung saan nakababad ang mga mata at dila. Dahil sa kanilang mga nasilayan, muntik nang mapasigaw ang kanyang ama, ngunit mabilis nitong natakpan ang kanyang sariling bibig. Luhaan siyang napatingin sa kanyang anak. Sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, napatunayan niyang totoo ang mga nilalang minsang itinuring niya bilang mga walang kabuluhang bagay na pinag-uusapan. Totoo ang dilim na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya o ng modernong mundo.
Maya-maya pa, humarap siya kay Dukot, niyakap ito ng mahigpit at bumulong. Patawarin mo ko, anak. Nagkamali ako. Totoo ang lahat ng mga sinasabi mo. Matapos nun, kaagad na silang naghanda para umalis. Ngunit bago pa man sila makababa ng bahay upang tumakas, nakarinig sila ng isang matinis at nakakakilabot na huni mula sa labas. Hindi ito tunog ng ibon o hayop. Tunog ito ng matandang babae na humahalakhak, isang halakhak na parang gumagasgas sa pader ng bahay. Sa puntong yon, batid na nilang nakabalik na ang mag-asawa. Walang sabi-sabi, kagad silang nagtago sa likod ng malalaking aparador, pigil hiningang nakikiramdam sa paligid. Hindi nagtagal, narinig nila ang mabibigat at mabilis na yabag sa hagdan, ngunit hindi ito tunog ng dalawang paa. Tunog ito ng maraming paa, parang mga malalaking aso o gagamba na nagmamadaling umakyat. Ilang segundo lang ang lumipas, bumukas ang pinto. Pumasok ang mag-asawa at mula sa siwang ng aparador, nakita ni Dukot at ng kanyang ama ang pagpapalit anyo ng dalawa. Dahil nasa loob sila ng kanilang lungga, wala na silang dahilan para magtago sa anyong tao. Ang kanilang mga buto ay lumagitik, humaba ang kanilang mga leeg, at ang kanilang mga balat ay tila naging kulay uling. Ang mga mata nila ay nagliliyab sa pula, at ang kanilang mga bibig ay puno ng matatalim, manipis, at madidilaw na ngipin. Matapos nun, umamoy sa hangin ang matandang lalaking aswang. At base sa ginagawa nito, mukhang may natuklasan itong bago sa kanilang tahanan. May amoy. Tao. Amoy buhay. Garalgal nitong boses habang nakatingin sa kanyang asawa. Nang marinig nila ang sinabi nito, katakot-takot na kaba ang kanilang naramdaman. Alam ng ama ni Dukot na kapag natagpuan sila roon, mamamatay sila. Sa isang desperadong hakbang, kinuha nito ang lumang gasera na nakapatong malapit sa kanilang pinagtataguan. Sinindihan nito gamit ang dala nitong paniga at malakas na ibinato sa direksyon ng mga nakasabit na tuyong dahon at mga damit. Pagtama roon ng gasera, kagad na sumabog ang apoy. Dahil luma at tuyong-tuyo ang kahoy ng bahay, mabilis na kumalat ang apoy. At nang lumaki na ito, napasigaw ng matinis ang dalawang aswang habang nasusunog ang ilan sa kanilang mga imbak na karne. Dahil sa pangyayaring yon, sinamantala ito ng mag-ama. Tiyempong tumalon sila mula sa sirang bintana ng ikalawang palapag, bumagsak sa malambot na putik sa ibaba at tumakbo ng buong lakas pabalik sa gubat, palayo sa nagliliyab na bahay. Sa kanilang pagtakbo, narinig nila ang nakakabinging atungal ng mag-asawa mula sa nasusunog na bahay. Isang atungal na puno ng galit, paghihigante, at sumpa na hahanapin nila ang sino mang gumawa nito sa kanilang tahanan. Kalaunan, nang makalayo na sila, nagpasya ang kanyang ama na hindi mo na sila uuwi sa kanila. Alam ng ama ni Dukot na madaling masusunda ng mga aswang ang kanilang amoy kung babalik sila sa kabayanan at posible ring mailagay nila sa panganib ang buhay ng kanilang pamilya kapag yon ang ginawa nila. Sa halip, sinunod nila ang direksyon na itinuro ni Dukot, ang daan patungo sa matandang manggagamot na nagligtas sa kanya. Basang-basa ng pawis at putik, narating nila ang kubo ng manggagamot. Pagsilay nila sa malayo, nakita nila ang matanda na nakatayo na ito sa labas, tila alam na may darating. Ang mabalahibong linta sa leeg nito ay hindi mapakali, pabilis ng pabilis ang paggalaw. Kalaunan, nang makalapit na sila, sinalubong sila ng matanda. Ginising ninyo ang pugad ng mga wakwak. Ngayong sinunog niyo ang kanilang tahanan at mga pagkain,
Wala na silang ibang sasantuhin. Susundan nila kayo hanggang sa maubos ang inyong lahi. Nang marinig naman yon ng tatay niya, kagad itong napaluhod habang nanlulumo ang mga mata. Tulungan mo kami. Parang awa mo na. Nakahanda akong ibigay ang lahat ng meron ako kung yun ay kinakailangan. Hindi tinatabla ng pera ang mga nilalang ng kadiliman. Ngunit nandito kayo at bahagi na rin kayo ng kwentong ito nang buksan ko ang paningin ng iyong anak. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ko kayo ng walang kapalit. Pasok na. Dito tayo maghihintay sa kanila. Pagpasok nila sa loob ng bahay, kagad na sinimula ng matanda ang kanyang ritual. Naglabas ito ng iba't ibang uri ng ugat, uling na nagmula sa sinunog na buto ng hayop at isang garapo ng langis ng nyog na may nakababad na kakaibang mga halaman. Pinaikutan niya ng asin ang buong kubo at pinahira ng langis ang mga noo at dibdib ng mag-ama. Inutusan niya rin ang ama ni Dukot na kuskusin ng bawang at abo ang mga bala ng kanyang baril. Hindi sila mamamatay sa bala. Ngunit ang abo at bawang ay magbibigay ng sapat na hapdi upang mapabagal sila. Paliwanag ng matanda. Pagsapit ng alauna ng madaling araw, huminto ang pag-ihip ng hangin. Maging ang mga kuliglig na kanina pa maingay ay biglang nanahimik. Ang tanging naririnig lamang ay ang pabilis na pagtibok ng kanilang mga puso at ang pagod at antok na kanina pa nilang nilalabanan. Pagkatapos nito, dumating ang amoy na kaagad na nagpausog ng kanilang mga sikmura. At mula sa dilim ng kakahuyan, nakita nila ang dalawang pares ng nagliliyab na pulang mata na mabilis na gumagapang sa mga puno. Dahil sa pagkasunog ng kanilang bahay, tila mas lalong naging mabangis ang mag-asawa. Ang kanilang mga anyo ay hindi na pang-ordinaryong tao. Sila ay tila mga higanteng paniki na walang buhok, may matutulis na kuko na kayang bumasag ng bato at mga pakpak na gawa sa manipis, ngunit matigas na balat na nakadikit sa kanilang mga braso. Paglapit nito sa bahay ng matanda, mabilis itong sumugod. At nang makadikit na ito sa bahay, rinig na rinig nila ang paglangit-ngit ng mga kawayan dahil sa bigat nito. Bago pa man ito makagawa ng butas, nagsimulang umusal ng orasyon ng matandang manggagamot. Kasabay ng kanyang orasyon, tila umilaw ng kulay asul ang asing nakapalibot sa kubo. Nang tangkaing wasakin ng aswang ang pinto, para itong napaso ng matinding init, dahilan upang mapaatungal ito sa sakit at tumilapon pabalik sa lupa. Ngunit tila bang mas matalino ang lalaking aswang kaysa sa asawa nitong naunang sumugod. Gamit ang napakahabang braso nito, inabot nito ang bintana at pilit na kinakalawit si Dukot. Dito na pinutok ng ama niya ang kanyang baril. Kaagad na tumama ang bala nito sa balikat ng nilalang at doon ay nakita nila ang biglang pagsabog ng itim na dugo hanggang sa mapasigaw na ito habang dahan-dahang umaatras. Ang kaso lang kahit tinamaan na ito, para bang mas lalo pa itong naging agresibo. Walang pagdadalawang isip itong nagpaikot-ikot sa labas ng bahay, pilit na naghahanap ng butas kung saan ito mabilis na makakapasok. Sa kasagsaga ng pangyayaring yan, hindi naman nagpatinag ang manggagamot. Walang sabi-sabi, lumabas ito ng kubo, hawak ang isang patpat na gawa sa puno ng bahi. Ang nilalang nalinta sa kanyang leeg ay biglang umusbong. Tila lumaki at pumulupot sa braso nito na parang isang buhay na baluti. Sa isang nakakakilabot na eksena, hinarap ng matandang manggagamot ang mag-asawa. Hindi siya gumamit ng dahas, kundi ng purong enerhiya mula sa kalikasan. Sa bawat paghampas niya ng kanyang patpat sa lupa, may kasama itong tila alon ng hangin na nagpapatilapon sa dalawa.
Nang mapagtanto naman ito ng mga nilalang, kaagad nilang ginamit ang kanilang bilis at matatalas na kuko. Sinusubukang sugatan ng matanda, ngunit ang bawat galos na natatamo ng manggagamot ay agad na sinisipsip at hinihilom ng lintang nakapulupot sa kanya. Tumagal ang labanan ng ilang oras. Puro kaluskos, ungol, orasyon at putok ng baril ng ama ni Dukot ang umalingaw-ngaw sa gubat. Nang magsimulang sumilip ang unang sinag ng araw mula sa silangan, doon pa lamang nila nakita ang kahinaan ng mag-asawang aswang. Hindi may pagkakaila na takot sila sa liwanag, kaya kahit gusto nilang ipagpatuloy ang nasimulang laban, wala silang nagawa kundi ang umatras. Makalipas ang ilang minuto, bago tumama ang sikat ng araw sa kalupaan, mabilis na tumakbo papalayo ang mag-asawa. Hindi na ito lumingon sa kanila, ngunit ramdam nilang mag-ama na yun pa lamang ang simula ng lahat. Hindi naglaon. Nang bumalik na ang katahimikan sa paligid, doon pa lamang sila napabuntong hininga, na para bang nabunutan ng tinik ang kanilang mga lalamunan. Ngunit nang mapansin ito ng manggagamot, kaagad itong lumapit. Huwag muna kayong magpakakampante. Hindi sila natalo ngayong gabi at hindi itong magiging rason para tuluyan nila kayong iwasan. Kakaiba ang mga wakwak sa lahat ng aswang. Sila ang tipo ng mga nilalang na malakas magtanim ng galit at poot sa tao. At hanggat nabubuhay sila, hindi sila mananawang maghanap ng paraan para paslangin ng mga tao na kanilang kinamumuhian. Damay-damay tayo sa sitwasyong ito, kaya kailangan nating magtulungan. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumangulang naman ito at nag-akmang magpapahinga. Subalit bago pa man ito tuluyang makahiga, tinapik ito ng matanda gamit ang patpat. Walang oras para magpahinga. Kung tayo'y ligtas na, ibahin mo ang pamilya mo. Sila ngayon ang mas nalalagay sa panganib. At kung hindi natin sila mapupuntahan sa lalong madaling panahon, gagamitin sila ng mag-asawa bilang inyong mga kahinaan. Dahil sa sinabi nito, kaagad naman itong tumayo. At kahit hindi pa kumakain, nagpasya silang bumaba ng bayan para maabisuhan ang kanilang pamilya. Ang pagbaba nila mula sa bundok ay nabalot ng isang nakakabinging katahimikan. Kung kanina ay ang kadiliman at ang mga aswang ang nagbibigay sa kanila ng takot, ngayon ay ang mismong liwanag ng araw ang nagdadala ng matinding kaba. Sa bawat paghakbang nila mula sa maputik na daan, ramdam niya ang bigat ng katotohanang hindi na siya muling makakabalik sa kanyang dating buhay. Ang kanyang ikatlong mata, na sapilitang binuksan ng tadhana at ng matandang manggagamot, ay patuloy na nakakakita ng mga aninong nagkukubli sa likod ng mga naglalakihang puno. Mga ligaw na kaluluwa, mga elementong nakamasid, lahat sila ay umiiwas sa kanila, partikular na sa matandang kasama nila. Ang linta sa leeg ng manggagamot ay tila nagtago. Unti-unting bumao ng bahagya sa makapal at kulubot na balat nito upang iwasan ang sikat ng araw. Walang sino man ang nagtangkang magsalita. Ang ama ni Dukot ay nakahawak ng mahigpit sa kanyang baril. Ang mga mata niya ay nanlilisik at mabilis na nagmamasid sa bawat kaluskos. Sa isip nito, isa na lamang siyang ordinaryong ama na handang pumatay, may pagtanggol lamang ang kanyang dugo at laman. Pagdating nila sa bayan, sumalubong sa kanila ang isang ordinaryong umaga. Maingay na palengke, may mga kalesang dumaraan at mga taong abala sa kani-kanilang mga negosyo. Ang normal na senaryong ito ay nagbigay ng matinding pagduduwal kay Dukot. Para sa mga taong nakapaligid sa kanila, isa lamang itong masayang araw. Ngunit hindi nila alam na ilang kilometro lamang ang layo mula sa kanilang mga nakangiting muka ay isang luma at nasunog na bahay na puno ng mga pinaslang na bata.
Nang marating nila ang kanilang bahay, nadatnan nila ang nanay niya na nagwawalis sa bakuran. Bakas sa mukha nito ang labis na pag-aalala nang makita ang itsura ng mag-ama na punong-puno ng putik, may mga galos at tila galing sa isang matinding digmaan. Subalit bago pa man ito makapagtanong, mabilis itong hinila ng ama ni Dukot papasok sa loob ng bahay. Kinandado nito ang malaking pinto at isinara ang lahat ng mga bintana sa unang palapag. Sa loob ng tahanan, hindi na ipinaliwanag ng kanyang ama ang buong detalye. Sapat na ang naging utos nito sa mga kasambahay na huwag lalabas at ang pagbabawal sa kanyang asawa na magbukas ng pinto kahit na sino pa ang kumatok. Habang nagkakagulo ang kanyang mga magulang, tahimik na nagmasid si Dukot. Gamit ang kanyang ikatlong mata, inilibot niya ang kanyang paningin sa buong kabahayan. Dito niya nakita ang isang bagay na nagpatayo sa kanyang balahibo. Sa bawat hamba ng kanilang pinto at sa mga pasimano ng bintana, may nakita siyang mga bakas ng itim na usok. Tila ba may isang kamay na pilit kumaskas doon mula sa labas. At sa mismong kusina, sa ibabaw nun, nakita niya ang isang itim na likido na unti-unting tumutulo mula sa kisame. Tahimik niyang tinawag ang pansin ng manggagamot at itinuro ang mga ito. Isang malalim na pagbuntong hininga ang pinakawala ng matanda. Nilapitan itong tumutulong itim na likido. Marahang isinawsaw ang isang daliri at inamoy. Matapos nun, ang matanda ay hindi nagpakita ng anumang takot. Ngunit mabilis ang naging kilos nito. Kumuha ito ng isang dakot na asin mula sa kusina. Hinaluan ito ng dinurog na bawang at luya at mabilis na ipinahid sa mga haligi ng bahay. At nang maisakatuparan na niya ito, taimtim itong nag-usal hanggang sa dahan-dahan na nilang napapansin ang tila ba pag-iba ng bahay. Isang kisap mata lang, mabilis na nagbago ang paligid. Biglang natuyo na parang kalansay ang kanyang ina na patuloy noong nakikipag-argumento sa kanyang ama. Ang kanyang mga kapatid naman ay humandusay sa sahig at ang kanilang mga kasambahay ay biglang nabuwal mula sa pagkakatayo kasabay ng paggulong ng kanilang mga ulo. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon, nagsimulang mag-iba ang hangin sa loob. Doon, napagtanto ng manggagamot ang isang mapait na katotohanan. Hindi ito nangyari sa loob lang ng isang gabi. Parte ito ng plano ng mag-asawa. At marahil nang umalis siya ng umaga, mabilis itong tumungo sa kanilang tahanan para isagawa ang paghihiganti nila. Kasabay ng pagkabasag ng ilusyon ay ang tuluyang pagguho ng mundo ni Dukot at ng kanyang ama. Ang kaninang malinis at maaliwalas na sala ng kanilang malaking bahay ay biglang napalitan ng isang malagim na tanawin na kahit ang pinakamasamang bangungot ay hindi kayang ipinta. Ang amoy ng nilulutong pagkain mula sa kusina ay biglang sumingaw at napalitan ng nakakasukang sangsang ng natuyong dugo, na bulok na laman at malansang amoy ng mga laman loob na nagkalat sa makintab nilang sahig. At ang kanyang ina, na kanina lamang ay bakas ang pag-aalala, habang nagwawalis ay nakadilat ang mga mata, ngunit wala ng buhay. Ang katawan nito ay mistulang tuyong sanga. Tila ba sinipsip ang bawat patak ng dugo at likido sa katawan hanggang sa maiwan ang nakadikit na balat sa buto. Ang kanyang mga nakababatang kapatid ay magkapatong sa isang sulok, nakabitin ang mga bituka at tila pinagpiestahan ng mga mababangis na hayop. Ang mga kasambahay na tumutulong sa kanila araw-araw ay wala ng mga ulo. Ang kanilang mga katawan ay nakasandal sa mga pader na ngayon ay napipinturahan ng malalapad na mantsa ng dugo. Walang lumabas na boses mula sa ama ni Dukot. Ibinagsak nito ang hawak na bari at ang kalansing ng bakal sa sahig ay gumawa ng ingay sa nakakabinging katahimikan ng bahay.
Dahan-dahan itong napaluhod. Nanginginig ang buong katawan habang pilit na iniabot ang tuyong kamay ng kanyang asawa. Hindi ito makaiyak at sa sobrang bigat at saklap ng nangyari, tila nawasak ang kanyang katinuan. Ang lahat ng pinaghirapan niya, ang yaman, ang malaking bahay at ang kanyang minamahal na pamilya, lahat ay kinain ng mga nilalang na minsang tinawanan lang niya. Para kay Dukot, ang nakikita ng kanyang dalawang mata ay doble ang sakit sa kanyang ikatlong mata. Nakikita niya ang mga itim na sinulid ng mahika na nakapulupot sa mga labi ng kanyang pamilya. Dito niya napagtanto ang sinabi ng manggagamot. Hindi ito atake ng galit lamang. Isa itong kalkuladong patibong. Nang tumakas ang mag-asawang wakwak mula sa bundok bago sumikat ang araw, hindi sila nagtago. Dumiretso sila sa bayan, sa mismong bahay ni Nadukot at isinagawa ang pagpatay bago pa man makababa ang mag-ama. Ginamit ng mga nilalang ang kanilang itim na salamangka upang lumikha ng isang ilusyon. Isang balat kayo ng normal na umaga upang palabasin na ligtas ang lahat hanggang sa sila mismo ang magkandado ng kanilang sariling bahay. Hindi sila nagkulong para hindi makapasok ang mga aswang. Ikinandado nila ang mga bahay upang hindi na sila makalabas kasama ng mga ito. Mula sa pinakamataas at pinakamadilim na bahagi ng kisame, nakita ng ikatlong mata ni Dukot ang dahan-dahang paggalaw ng dalawang malalaking anino. Ang mga ito'y nakadikit sa kahoy na parang mga higanteng butiki. Unti-unting lumitaw ang nagliliyab na pulang mata ng mag-asawang wakwak. Maya-maya pa, isang mababa at garalgal na halakhak ang kanilang narinig mula sa kisame. Hindi na gumamit ng salita ang mga aswang. Ang tunog ng kanilang pagtawa ay sapat na upang iparating ang kanilang tagumpay. Dahil sa pangyayari, biglang tumayo ang ama ni Dukot. Wala nang takot sa mukha nito. Ang pumalit ay isang nag-aalab na puot na nag-alis sa lahat ng kanyang rasyonal na pag-iisip. Walang anumang sigaw. Pinulot nito ang baril sa sahig at mabilis na nagpaputok ng sunod-sunod pataas sa kisame. Dahil binalot ng abo at bawang ang mga bala, nag-iwan ito ng asul na usok sa ere, ngunit masyadong mabilis ang mga halimaw. Gumapang ang mga ito pababa sa mga haligi ng bahay na tila mga aninong umiiwas sa liwanag. At nang masipat ito ng kanyang ama, agad nitong inilabas ang kanyang itak at sumugod sa matandang lalaking aswang na lumapag sa ibabaw ng kanilang mahabang hapagkainan. Hiniwa niya ang hangin ng buong lakas, ngunit dahil hindi bukas ang kanyang paningin sa mga pandaraya ng mga nilalang, ang kanyang tinataga ay pawang mga ilusyon lamang na iniiwan ng aswang. Sa isang iglap, nawala sa paningin ng kanyang ama ang lalaking wakwak. Nakita ito ni Dukot. Nasa likuran na ito ng kanyang ama. Bago pa man makasigaw si Dukot upang makapagbigay ng babala, itinarak ng halimaw ang mahaba at matatalim nitong kuko sa likod ng kanyang ama na tumagos hanggang sa dibdib. Bumagsak ang ama ni Dukot sa sahig, naliligo sa sariling dugo. Ang mga mata ay nakadilat at nakatingin sa kanyang anak, tila nag-iiwan ng huling mensahe ng paghingi ng tawad at pamamaalam. Sa pagbagsak ng haligi ng kanilang tahanan, tanging siya at ang matandang manggagamot na lamang ang natira. Wala nang espasyo para sa takot sa puso niya. Ang kalungkutan at pighati ay naging yelo na nagpatigas sa kanyang buong pagkatao. Namatay sa kaloob-looban niya ang pakiramdam ng isang bata. At ang isinilang ay isang taong nakakita sa pinakasagad na kasamaan ng mundo. Dahil dito, kaganyang hinawakan ng mahigpit ang patpat na bahi na ibinigay sa kanya, pati na rin ang buntot ng pagi. Sa tabi niya,
Ang manggagamot ay nakatayo ng tuwid. Ang mga mata ay nakapikit habang matinding nakikiramdam sa paligid. Ang linta sa leeg ng matanda ay mabilis na gumapang pababa sa braso nito. Lumaki ng halos kasing laki ng isang ahas at naglabas ng mga itim na ugat na pumupulupot sa kamay ng manggagamot. Hindi nagsalita ang matanda, ngunit sa pamamagitan ng paggalaw ng kamay nito, nalaman niya ang kanyang gagawin. Siya ang magiging mga mata, ang matanda ang magiging kalasag at puwersa. Sumugod ang babaeng aswang mula sa gilid. Ang mga pakpak nitong parang sa paniki ay mabilis na pumagaspas, lumikha ng isang malakas na hangin na nagpatay sa natitirang mga gasera sa sala. Binalot sila ng dilim, ngunit para kay Dukot, maliwanag ang lahat. Ang ikatlong mata niya ay nakakakita ng aura ng mga aswang, mga hugis ng itim at pulang usok na gumagalaw sa dilim. Maya-maya pa, umigtad pa kaliwa si Dukot at inihampas ang buntot ng pagi sa hangin. Tumama ito sa pakpak ng babaeng aswang. Isang nakakasilaw na asul na kislap ang sumabog, kasunod ang matinis na hiyaw ng nilalang. Naputol ang bahagi ng pakpak nito at bumagsak ito sa ibabaw ng mga basag na florera. Samantala, ang lalaking aswang ay sumugod sa manggagamot. Ginamit ng matanda ang kanyang patpat, sinalag ang mga kuko ng halimaw. Ang bawat pagtama ng kuko ng aswang sa balat ng manggagamot ay nag-iiwan ng malalalim na hiwa, ngunit ang dambuhalang linta sa kanyang braso ay mabilis na sumisipsip ng dugo at naghihilom sa mga sugat bago pa man ito tuluyang maging nakamamatay. Alam ng manggagamot na hindi niya mapapatay ang aswang sa pisikal na labanan lamang. Kailangan niya itong igapos sa espiritual na antas. Dahil dito, kaya ibinagsak ng matanda ang kanyang patpat sa sahig. At mula roon ay gumapang ang isang mahika na tila mga ugat ng puno. Kumapit ito sa mga paa ng lalaking aswang, pinipigilan itong makagalaw. Habang nangyayari yun, pilit namang nagpupumiglas ang mga halimaw. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa galit habang pilit na kinakagat ang mga hindi nakikitang kadena ng mahika. Sa kabilang banda naman, kahit sugatan ng babaeng aswang, hindi ito sumuko. Gumapang ito patungo kay Dukot. Ang bibig ay nakanganga na tila ahas na handang lumunok ng buo. Habang pinagmamasdan nito, nakita niya ang pinakagitnang bahagi ng dibdib nito kung saan nakatago ang itim nitong sentro ng buhay, ang pinagmumulan ng itim na usok. Hindi tumakbo si Dukot. Hinarap niya ang kamatayan ng walang kurap. Nang tumalo ng babaeng aswang upang sakmalin siya, mabilis siyang dumausdos sa sahig, palapit sa halimaw, at ibinao ng pinatulis na dulo ng buntot ng page diretso sa dibdib nito. At nang tuluyan niya na itong maitarak, tumigil ang oras sa loob ng malaking bahay. Napatigil ang babaeng aswang sa ere. Ang mga kuko nito ay ilang pulgada na lamang mula sa kanyang muka. Ang buntot ng page, na pinahira ng langis at basbas ng manggagamot, ay nagliyab mula sa loob ng katawan ng halimaw. Isang nakakabinging pagsabog ng itim na usok ang nangyari. Ang balat at buto ng babaeng aswang ay mabilis na natuyo, naging abo at tuluyang gumuho sa ibabaw niya. Nang makita ng lalaking aswang na tuluyan ng nawala ang kanyang kabiyak, isang atungal na nagpayanig sa buong pundasyon ng bahay ang pinakawalan nito. Sa sobrang lakas ng enerhiya ng galit nito, naputol ang mga mahikang kadena ng manggagamot. Subalit bago pa man ito makaganti, ginamit ng matanda ang kanyang huling alas. Inihagis ng manggagamot ang linta mula sa kanyang braso, diretso sa mukha ng lalaking aswang. Pagdikit na pagdikit nito, ang linta ay mabilis na bumaon sa bunganga at ilong nito. Hindi dugo ang sinipsip nito, kundi ang mismong itim na kaluluwa ng wakwak.
Namimilipit na bumagsak sa sahig ang lalaking aswang. Pilit na kinakalmot ang sariling muka upang tanggalin ang linta. Ngunit huli na ang lahat. Sa bawat segundo, umuurong ang balat nito. Ang mga buto nito'y lumalagitik at nababali sa sariling puwersa hanggang sa wala nang natira kundi isang tuyong balat na unti-unting naging itim na putik na umaalingasaw sa baho. Hindi naglaon. Matapos ang pangyayaring yan, natahimik ang buong paligid. Ang tangi na lamang naririnig ay ang mabigat na paghinga ni Dukot at ang pag-ubo ng matandang manggagamot. Kalaunan, bumangon siya mula sa mga abo ng halimaw. Ang kanyang mga kamay, damit at muka ay puno ng dugo at putik, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling walang emosyon habang pinagmamasdan ang mga labi ng kanyang pamilya. Maya-maya pa, nilapitan niya ang kanyang ama, kinuha niya ang kamay nito at idinikit sa kanyang noo bilang huling pagbibigay galang. Pagtingin niya sa manggagamot, nakita niyang nakasandal ito sa pader, mabilis na tumatanda dahil sa paggamit ng matinding mahika at sa pagkamatay ng lintang sumisipsip sa mga sumpa nito, kaya ang orasan ng buhay ng matanda ay mabilis na gumalaw. Ang dating kulubot ngunit matipunong matanda ay naging isang napakahina. Nang makita niya ito, kagad niya yung inalalayan patungo sa ikalawang palapag kung saan sila makakapagpahinga ng payapa. Habang nakahiga silang dalawa, ramdam niya ang matinding paghahabol ng hininga ng manggagamot. Doon, tsaka pa lamang bumuhos ang kanyang emosyon. Ngayong wala na ang kanyang pamilya, wala na rin siyang maisip na dahilan para magtagal pa. Gusto niya nang bawiin ang sarili niyang buhay. Ngunit nang malaman ito ng matanda, isang kakaibang pag-asa ang ibinahagi nito sa kanya. Huwag kang mawala ng pag-asa, Dukot. Nandito pa naman ako. Kung pakiramdam mo'y tinalikuran ka na ng iyong mundo, gagawa tayo ng panibago. Lahat ng mga nangyari ay may dahilan at hindi ibibigay sa iyong pagsubok kung hindi mo ito kayang malagpasan. Balang araw, muli kang titingin sa langit at mapapangiti. Matatanggap mo rin ang lahat ng pangyayaring ito, ngunit ngayon kailangan mo munang maging matatag. Sumama ka sa akin. Ibibigay ko sa iyong lahat ng kailangan mo. Papauwiin natin ang iyong lungkot sa pamamagitan ng paghihigante at pagseserbisyo sa mga nangangailangan. Hayaan mong gawin kitang disipulo. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ka ng lakas para labanan ng lungkot at galit na namumuo sa iyong puso. Nang marinig niya ito, nawala ang pag-aasam niya na kitilin ang sarili niyang buhay. Kinagabihan ng araw na yon, inilibing nila sa mismong sahig ng bahay ang kanyang mga magulang at kasambahay. Ayon sa manggagamot, hindi ito matutuklasan ng kahit na sinong tao dahil nakalibing sa bahay nila ang sabulag na iniwan ng mag-asawang aswang. Habang buhay na yun doong mananatili at nakasisiguro ito na walang makakapansin ito maliban sa kanila. Akalain ng ibang tao na lumayas lang ang kanilang pamilya, kaya naman walang mangangahas na pakialaman ng kanilang tahanan hanggang sa tuluyan na itong mabulok at gumuho. Matapos niya itong malaman, magkasama silang umalis sa bahay nilang yon. Bumalik sila sa pamamahay ng matanda at mula roon, hinasa niya ang kanyang sarili upang maging isang mandirigma. 2 dekada ang lumipas mula nang sunugin ng trahedya ang kabataan niya. Ang kanilang bahay ay hindi na katulad ng dati. Ang dating malalawak na kakahuyan at palayan ay unti-unti nang napalitan ng mga kalsada at modernong istruktura. Subalit ang mga lihim na nakabaon sa ilalim ng aspalto at bato ay nanatili. Si Dukot na ngayon ay nasa edad 37.
ay isang anino sa sarili niyang bayan. Wala nang nakakakilala sa kanya at sa paningin ng mga bagong residente, isa lamang siyang manggagamot na nagtitinda ng mga halamang ugat at langis sa kanto ng palengke. Ngunit sa ilalim ng kanyang kupas na sombrero at makapal na balbas ay ang mata ng isang batikang mangangaso. Isang ikatlong mata na mas matalas pa sa patalim na patuloy na binabantayan ang mga nilalang na nagkukubli sa lipunan. Ang matandang manggagamot na nagsilbing kanyang gabay at ikalawang ama ay matagal nang pumanaw. Sa huling hininga nito 10 taon na ang nakakaraan, ipinamana nito kay Dukot hindi lamang ang mga orasyon at kaalaman, kundi pati na rin ang huling natitirang anak ng mabalahibong linta na ngayon nakadikit sa mismong dibdib niya, malapit sa kanyang puso. Sa loob ng 20 taon, isa-isang tinugis ni Dukot ang lahi ng mag-asawang wakwak. Naging isang berdugo siya sa mga nilalang na hindi nakikita. Mula sa mga liblib na bundok ng Aurora hanggang sa mga nagsisiksikang squatter sa Maynila, walang itinira si Dukot. Ngunit meron pa palang isang natira. Ang pinakamatanda, ang pinakatuso, at ang ugat ng itim na salamangka ng angkan. Isang nilalang na tinatawag sa mga lumang aklat ng mahika bilang ang punong wakwak. Ito ang dahilan kung bakit hindi pa ganap na nagiging manggagamot si Dukot. Hindi makakapagpagaling ang isang kamay na patuloy na naghuhugas ng dugo. Isang gabi, sa gitna ng malakas na ulan, naramdaman ni Dukot ang pamilyar na panglalamig. Ang lintas sa kanyang dibdib ay nag-init at gumalaw. Mula sa kanyang maliit na bintana sa inuupahang kwarto sa kabayanan, nakita niya ang isang batang babae na naglalakad ng mag-isa sa ulan, walang payong at tila lutang ang isip. Sa kanyang bukas na paningin, nakita ni Dukot ang katotohanan. Hindi batang babae ang naglalakad. Isa itong napakalaking anino na nakasakay sa likod ng isang aso. Pilit na dinadala ang ilusyon ng bata patungo sa dating asyenda ng mga mayayaman na ngayoy inabandona na ang lugar kung saan nakatayo ang dati nilang bahay. Matapos niya yung makita, kagad niyang kinuha ang kanyang lumang lalagyan. Sa loob nito ay ang patpat na bahi na ngayoy balot ng mga tanso. Ang pinatuyong buntot ng pagi na hindi kailanman nawala sa kanyang tabi at isang garapo ng asupre at dinurog na buto ng hayop. Nang makuha na niya ang mga ito, tsaka pa lamang niya isinuksok ang kanyang kalibre 45 na kargado ng mga balang binasbasan at ibinabad sa bawang at abo. Hindi naglaon. Dito niya napagtanto na ang gabi ng paghuhukom ay dumating na. Walang sabi-sabi, sinundan niya ang anino patungo sa labas ng bayan. Ang dating malaking bahay nila ay halos hindi na makilala. Binalot na ito ng mga gumagapang na baging, ang mga bintana ay basag at ang bubong ay tuluyan ng bumagsak. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, alam ni Dukot na nananatiling buo ang pundasyon, pati na rin ang sabulag o ang piring ng ilusyon na iniwan ng mga aswang 20 taon na ang nakakaraan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pumasok siya sa madilim at maputik na bulwagan. Ang amoy ng nabubulok na karne at lumang dugo na nakatago sa ordinaryong pandama, ngunit sumisigaw sa paningin ng kanyang ikatlong mata, ay muling gumising sa mga multo ng kanyang nakaraan. Sa gitna ng nasirang sala, kung saan namatay ang kanyang ama, nakatayo ang punong wakwak. Ito'y hindi nagbabalat kayo. Ang anyo nito ay isang nakakapangilabot na pagsasanib ng tao at paniki. Paglalarawan niya rito, ang balat nito ay kulay abo na tila bangkay na iniahon sa tubig. Ang mga mata ay itim na walang bahid ng puti at ang mga yapak nito ay nababalot sa katawan na parang isang maruming balabal. Sa paanan nito,
ay ang batang babae na nakita niya kanina. Walang malay at handa ng gawing alay. Matagal na kitang hinihintay, anak ng manggagamot. Naubos mo ang aking lahi. Ngayon, kukunin ko ang huli sa iyong dugo. Hindi sumagot si Dukot. Sa isang mabilis na galaw, inilabas niya ang garapon ng asupre at ibinato ito sa sahig sa pagitan niya at ng halimaw. Sumabog ang garapon at isang makapal na asul na usok ang pumuno sa sala. Matapos nun napaatras ang wakwak, umuubo ito at umiiyak sa hapdi ng asupre. At dahil dito sinamantala ito ni Dukot. Kagad siyang bumunot ng baril at nagpaputok ng 3 beses. Ang mga balang binalot sa abo at bawang ay tumagos sa mga pakpak at balikat ng wakwak. Napasigaw ng matinis ang nilalang. Isang sigaw na yumanig sa natitirang mga haligi ng bahay, ngunit hindi ito natumba. Mabilis na gumapang ang punong wakwak sa pader patungo sa kisame, tulad ng ginawa ng kanyang mga kamag-anak 2 dekada na ang nakalipas. Mula sa itaas, nagpakawala ito ng isang matinding puwersa. Isang itim na salamangka na nagpabigat sa hangin. At doon naramdaman ni Dukot na tila may malalaking bato na dumagan sa kanyang mga balikat, pinipilit siyang mapaluhod. Nakita ng kanyang ikatlong mata ang mga itim na sinulid na nagmumula sa mga mata ng aswang at pumupulupot sa kanyang katawan, at yon ang ilusyon ng takot. Sa isip-isip niya, muli niyang nakita ang pagtaga ng halimaw sa kanyang ama, ang tuyong katawan ng kanyang ina, at ang mga nagkalat na bituka. Hayaan mong kainin ka ng iyong sariling pighati. Ngunit hindi na siya yung dating si Dukot. Walang sabi-sabi, ang lintas sa kanyang dibdib ay gumalaw, nag-init at naglabas ng enerhiya na sumunog sa mga itim na sinulid ng ilusyon. Nang makalaga na siya nito, kagad siyang tumayo. Kinuha niya ang buntot ng pagi at ang patpat na bahi. Wala na akong pighati dahil ang lahat ng luha ko ay natuyo na. Pagkasambit niya nito, itinutok niya ang patpat na bahi patungo sa halimaw at umusal ng pinakamalakas na orasyon na itinuro ng kanyang guro, ang orasyon ng pagpuksa. Isang alon ng asul na liwanag ang mabilis na lumipad mula sa dulo ng patpat patungo sa kisame. Tinamaan ito ang punong wakwak hanggang sa bumagsak ito sa sahig ng napakalakas, dahilan upang mabiyak ang semento at lumitawang mga lumang buto. Ang labi ng pamilya niya na nakabaon pa rin doon. Agad na nanghina ang halimaw, ngunit sa huling desperadong hakbang, sumugod ito patungo sa kanya, handang ipulupot ang natitira nitong pakpak upang sakalin siya. Ngunit sa halip na umilag, hinarap ito ni Dukot ng walang pag-aatras. Binitawan niya ang patpat, iniwasan ang matutulis na kuko ng wakwak, at nang magkalapit sila, buong lakas niyang itinarak ang buntot ng pagi ng diretso sa itim na mga mata nito. Ang buntot ng pagi ay bumaon hanggang sa utak ng halimaw. Isang nakakasilaw na liwanag ang nagmula sa loob ng katawan ng aswang. Pilit nitong kinakalmot ang braso ni Dukot, na iiwan ang malalalim na sugat, ngunit hindi siya bumitaw. Ibinaon niya ito ng mas malalim, kasabay ng pagsigaw niya ng huling kataga ng orasyon. Pagkatapos, sumabog ang punong wakwak sa isang napakalakas na pagsabog ng itim na enerhiya. Tumilapon si Dukot sa kabilang bahagi ng sala, tumama sa pader at nawala ng malay. Nang magising siya, sumikat na ang araw. Ang ulan ay tumigil at ang malamig na simoy ng hangin ay nagdala ng amoy ng sariwang lupa. Sa kanyang tabi ay ang batang babae.
Nagising mula sa ilusyon, umiiyak ngunit walang galos. At sa gitna ng sala, wala nang bakas ng punong wakwak maliban sa isang tumpok ng putik at abo. Nang makita niya ito, dahan-dahan siyang tumayo. Ramdamang sakit sa buong katawan mula sa mga sugat na ngayoy pinapagaling na ng linta sa kanyang dibdib. Lumapit siya sa butas sa sahig kung saan nakalantad ang mga buto ng kanyang pamilya. Sa unang pagkakataon matapos ang 20 taon, isang butil ng luha ang tumulo mula sa kanyang mga mata. Hindi luhang dulot ng takot, kundi luha ng kapayapaan. Binuhat niya ang batang babae at inalalayan itong makalabas sa sirang bahay. Doon, ang misyon ni Dukot bilang berdugo ay natapos na. Ang huling lahi ng mag-asawang aswang ay naubos na at ang utang na dugo ay nabayaran na. Habang naglalakad siya pabalik sa bayan, hawak ang kamay ng batang kanyang iniligtas. Naramdaman niya ang pagbabago sa kanyang ikatlong mata. Ang nakakatakot na mga anino ay hindi na nagbabanta at ang mga ligaw na kaluluwa ay tila nakayuko bilang paggalang. Simula ng araw na yun, ang mga ngaso ay ibinauna ang kanyang mga sandata. At mula rin noon, nabuhay na lamang siya bilang isang simpleng lalaki sa lugar kung saan naninirahan ang kanyang dating maestro. Gayunpaman, sa kabila ng simple niyang pamumuhay, nakahanda pa rin siyang tumulong sa oras na muling magbalik at manalasa ang angka ng mga wakwak. Alam niya sa kanyang sarili na magagawa niya ito dahil siya ay isang mandirigmang antingero na nagtatangan ng mahiwagang linta. Okay. Opinion ko sa kwento. Guys, sobrang angas ni Dukot. Alam ko sa kwento na to, hindi lang yan yung mga nakalaban niya eh. Kasi isipin niyo 20 years ang nakalipas. Para nag-focus lang siya dun talaga sa pinakahuling kalaban nila, which is yun nga, yung punong wakwak. Pero alam nyo, para talagang laging merong matinding kapalit, no? Kapag gagawin kang sugo ng Panginoon o ng ating Diyos, susubukin ka niya talaga sa pinakamahirap na sitwasyon ng buhay mo. Isipin ninyo ubos ang pamilya ni Dukot bago niya nakamtan yung ganong napakalakas na abilidad. Sayang nga lang rin kasi hindi pinangalanan yung mahiwagang linta. Di ko alam kung mutya ba ng linta yun kasi alam ko hindi ganong kumikilos yung mutya ng linta eh. Tsaka yung mutya ng linta, nakikita natin siya sa physical na anyo niya, pero yung kila Dukot kailangan mo ng third eye o ikatlong mata. Diba? So yun lang yung mga napansin ko sa kwento, pero overall alam ko napakaganda nito. Kaya rin to kahit siguro mga 3 episodes diba? Kasi syempre along the way 20 years may mga makakasagup at makakalaban ka dyan May mga nilalang na susubok at susubok sa'yo kasi nga nagtataglay ka ng mga tangan na pandigma. Yun lang, sayang lang Dukot o kung sino man yung nag-send nito. Sayang lang kasi alam ko may ibang kwento pa to. Kumbaga mga side story bago rito sa punong wakwak. Pero overall, napakaganda ng kwento, nakakalungkot lang. Pero syempre kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Yung picture nandoon sa FB group natin. Okay?